beef loaf sa Lunes, corned beef sa Martes, Pork and beans inika Miyerkules, luncheon meat sa Webes o mga Vienna sauces, Biyernes beef mechado, carne norte con Sabado, lechon pagsilgit sa Domingo. Sa holiday busog ko. what day is today? Holiday. Ordinaryong adlaw atong himuong special holiday. Holiday. Di maguol ang aing malipay tungod kay naatay holiday. Holiday. Simple nga hikay sa balay mo sosyal basta may holiday. Holiday. Ang kinabuhi mo samot kalami. Kundo na tay holiday. What day is today? Holiday. Naniniwala pa rin ako sa himala ng Pasko, na magkakaisa tayo